Mga kalingap at magandang araw sa lahat. Today po ay meron tayong kunting ceremony po, groundbreaking ceremony po sa bahay ni this guy mga kalingap. Meron po tayong kunting salo-salo at kunting message po ni na this guy sa pagpapasimula po ng kanilang pabahay. Tara po mga kalingap. Dito po tayo dun sa lupa nila this guy. Dito tayo sa field. At ito po. At mag-groundbreaking po. Maya-maya lang po at konting message at may magpipray din pong pastor. Mga kalingap at ayan, meron ding may picture po ayan yung may image ng yan po yung bahay ni this guy yung plano. Ayan. Hapon na po at dito po tayo ngayon sa groundbreaking ceremony. Pero wala po tayong capsule. Pero okay lang, at least magkaroon tayo ng konting ceremony sa pagpasimula po ng bahay ni this guy. Ayan, at almost 2 years na siya sa vlog. So naghintay ng matagal. Pero ito po, napakaganda yung yung magiging itsura ng bahay ni this guy, napakaganda. At andyan po naka-indicate pa yung plano niya. At naghintay po, talaga kapag naghintay ay talagang maganda yung ibibigay ng Lord. Kagaya po nung sa operation, matagal din yung sa operation ni Cedric, pero ayan, magaling na si Cedric, talagang nagtatrabaho na po siya ngayon. So syempre salamat sa Panginoon kasi ginamit tayo sa ganitong project. Nagpasimula po si Kuya Bal sa mga project na ito, and then napasa sa amin, and then nakilala po namin sina Kuya Rene at Ate Lani. Ayan, nag-sponsor sa napakalaking project. Solid po ang project na ito, wala akong masabi. Kaya I'm so blessed na kumbaga matunghayan ko ito, mahawakan ganitong project. Kaya to God be the glory talaga. And then tatawagin ko si this guy, walang iiyak this guy ha. Dito lang. Ayan. Masabi sila. Dado, harap. O yan. Doon kayo na kuya magharap. Konting message sa pangkalahatan. Ang una-una po, ang pinagpapasalamat ko po, ang unang-una syempre sa Panginoon. Dahil hindi po namin lubos akalain ang ganitong biyaya ng Panginoon. Talagang sobra-sobra po ang pagpapasalamat ko sa Lord. Hindi po namin ma-expect na ganito po yung bahay namin. Kasi kinakabahan ako ngunyan. Kinakabahan. Maraming salamat po kay Ninang at Ninong sa pagmamahal po sa amin, sa pagpapagawa po nitong bahay. Sobrang nagpapasalamat po ako sa Lord sa mga blessing na binigay niya po sa amin. Saka Sir Alvin, nagpapasalamat po ako sa mga pagsubok na binigay ng Panginoon, sapagkat kami ay doon kami naging matatag at na naging Sir Alvin, maging malakas sa mga pagsubok na dumating sa amin buhay. Siyempre, kahit tayo ay makasalanan, pero kahit tayo ay makasalanan, binigyan pa rin tayo ni Lord ng blessing, sapagkat siya ay ating tinanggap at siya po ay namatay para sa ating mga kasalanan at muli siyang nabuhay. Si Lord lang po ang meron nun, namatay at muling nabuhay. Tayo po isa lang ang buhay natin. Pag tayo namatay na, wala na. Doon na tayo kay Lord at habang buhay naman tayo doon kay Lord sa kaharian niya. Siyempre, pag tayo po ay buhay pa, gawin po natin ang tumulong sa kapwa at maglingkod sa Panginoon. Kaya sobrang blessed po ako dahil nakilala namin sila Ninong at Ninang na napakabuting tao at
ang pinagpapasalamat ko po ay ano po siya, naglilingkod sa Panginoon, kaya sobrang blessed na blessed po ako dahil ang sila ninong at tinang po ay nakakikilala sa Panginoon. Kaya sobra po akong nagpapasalamat. Kay Pastor din po, nagpapasalamat ako dahil marami po kaming natutunan sa mga bagay-bagay, sa mga hindi po namin alam. Mas malawak pa po yung isip namin at naging mas Sir Alvin, naging sa mga bagay na dapat na gawin, Sir Alvin. Kaya blessed na blessed po ako sa Lord, sa mga tumulong sa amin. Maraming salamat po sa inyo, Sir Alvin, sa paggamit sa inyo ng Panginoon bilang isang instrumento para sa aming buhay. Kaya maraming salamat po sa Panginoon. Lahat ng papuri at pasasalamat sa Lord po natin itaas. Ayan. Tawagin natin si Cedric. Yan, si Cedric. Bawal muna daw ang shy type. Counting message kasi syempre kumbaga simula na ng bahay nyo. Papasalamat po ako, Sir Alvin, sa Panginoon. Magandang magiging bahay namin. Sana po tuloy-tuloy po, Sir Alvin. Oo. Tuloy-tuloy. Oo. Lalo na pag-ribbon cutting, mas kakabahan ka. Mas madaming tao. Sir Alvin? Pasalamat pa po, Sir Alvin, kila Ninong Rene at Ninang Lani sa pagpapagawa sa amin ng bahay, lalong-lalo na sa pagpa-opera sa akin. At hanggang ngayon, Sir Alvin, nakakalakad na at nakakatrabaho. Kaya sobrang nagpapasalamat ako kila Ninong at Nina. Siyempre sa Lord, Sir Alvin. Amen. Amen. Ganito pala yung magiging future house namin, Sir Alvin. Oh, grabe. Salamat sa Lord. Mary France. May ba tiyo? Mary France. Si Mary France. Mary France. Ito po yung mga karpentero. Nandiyan yung karpentero natin. Ayan. Yeah, maraming salamat po kay Kuya Rini at kay Kalingap Alvin po kasi po magagawa na po kami ng malaking bahay. Hindi na po yung dating maliit namin na bahay. Pero po, maliit. Pero po, maganda din po yung maliit namin na bahay kasi bumagyo man, umulan na, andun pa din po siya. Saka, buhay pa ang bahay. Saka po, maraming salamat po kay Kalingap Alvin kasi po nakilala niya po kami. Nung dating naghihirap po talaga kami, tapos walang makapita na magbibigay ng pagkain niya sa araw-araw. Saka, maraming salamat po kay Kuya Rini kasi po, binigyan niya po kami ng blessing na para po talaga sa amin. Kaya maraming salamat po. Tapos pinapastiso po. Oo, madami, no? Nag-aalala po, sasabihin na maganda daw po yung ngipin ko. Tapos, nagpapasalamat po kasi nakapag-aral po kami, tapos nakakain na po kami sa araw-araw. Tapos maraming salamat po kasi nagsisimba na po kami. Maraming salamat po kay Kalingap Alvin. Siyempre si Puti, may sasabihin din. Sasabihin po si Puti. Maraming salamat po kay Kuya Rini at Ilani po na magagawa na po yung bahay namin. Sobra po pasasalamat ko po. And kay Lord din po, maraming salamat po. And kay Kalingap Alvin po, sa mga sponsor po na nagbibigay sa amin ng tulong. Maraming salamat po talaga. Amen. Yan. So ngayon po, meron po bang kung representative lang ng isang karpentero? Konting message lang. Basta anak ng Panginoon, Oo, anak po yan si mga mga Christian. Yeah. Nahiya po at walang dinasotang pustiso. Una-una nagpapasalamat ko sa Panginoon siyempre sa blessing dito sa mag-asawa kay Disgay at kay Cedric, yung biyaya ng Panginoon. Alam naman natin na talagang sinubaybayan ng lahat, halos lahat na nakapanood sa kanilang vlog. Vlog ba yun? Halos lahat na nakapanood yan ay talagang nasubaybay nila yung kwento ng buhay ng mag-asawa ito, kung gaano sila naghirap
hanggang sa matagpuan sila ng isang sponsor na talagang ginamit ng Panginoon para maitayo yung kanilang, sabi nga, Dream house. dream house. At ito na ngayon, at nagpapasalamat din ako sa Panginoon dahil siyempre kailangan namin ng trabaho at isa kami sa napili para magkaroon kami ng Napili trabaho. ng Lord. At dito sa bahay na Opo. Brother Cedric. Yan lang po, salamat. Ayan, siyempre. Ayan po, pagpipray po tayo ni Pastor. So, Bago ako mag-pray, siguro papasalamat ako sa nag-sponsor nitong ano. Kasi meron akong natatanda na sinabi rin ni na Diskay na nung pinagbablog mo na sila, sabi niya maghanap kayo ng church na matutuluyan ninyo at nasasamahan nyo, which is na ito yung napakahalaga kasi pwede kasing ibigay sa atin ng Diyos yung lahat ng bagay, pero kung hindi natin makikilala yung pinaka-source ng ating lahat ng bagay, parang nababaliwala ang lahat. So ngayon napapahalagahan natin ang maraming bagay dahil niloob ng Diyos na makilala nila ang Panginoon, at dahil nga sa guide ng sponsor nila, hindi lang material yung pinagkalob sa kanila, maging spiritual na bagay. Ang mga bagay kasi na nangyayari sa mundo, mayroong mga bagay na umiiral na hindi nakikita pero umiiral. Mayroong mga bagay naman na umiiral pero nakikita. So, yung mga bagay na yan, lahat ay dapat nating pagpasalamat sa Panginoon. Ngayon naman po, ang gagawin natin, actually, sila kasi parang nag-groundbreaking. Talaga, ang sabi nun ay parang break. Sa atin naman, sa Bible term, ground blessing. Oh, yan. Ground blessing tayo. So, ground blessing natin and material blessing. Sila naman yung physical blessing sa kanila. Sama-sama po nating ipanalangin sa Panginoon na samahan po kayo sa pagtatrabaho. Yung nagpapagawa, yung nag-i-sponsor, yung nagbablog, pinagpukunik-kunik ng Panginoon ang lahat ng bagay para mangyari ang isang magandang bagay. So ngayon pong hapong ito, samahan niyo po ako sa panalangin at ipapanalangin natin. Dito po tayo lahat haharap. Siguro si Brother Noy, samahan ako doon na lang. Humawak ka, please Brother Noy, dyan sa may pinto, ikaw rin, humawak ka rin. Hayaan nyo lang pong umulan kasama yan. Pag tayo inulan habang nagpipray, so kasama yan sa blessing at baslasin. Hawak ka, Brother. Ama, minsan pa pinatunayan mo kung paano po kami inaaruga bilang tao. Salamat po sa inyong pag-aruga sa tahanan ni na Brother Cedric at Mary Rose at sa kanyang mga kapatid, Panginoon. Nagpapasalamat kami dahil pinapatunayan nyo na hindi kayo nagpapabaya sa mga taong walang-wala. Pinatunayan nyo na kayo nandyan para sa amin, para sa kanila. Idinadalangin namin, Panginoon, na ang tahanang ito, ang gagawin nilang tahanan, building, ang mga workers, dalangin namin ang inyo pong proteksyon para sa kanila, ipagkaloob nyo po nawa sa kanila. Ilayin nyo po nawa sila sa anumang karamdaman at bigyan ng katalinuhan upang maayos na magawa ang tahanan pong ito. Dinadalangin din po, Panginoon namin, anumang gawain ng kaaway sa lugar na ito upang hindi matuloy, upang magkaroon ng anumang hindi magandang pangyayari. Amin po itong sinasaway, sapat ang dugo ng Panginoong Jesucristo na nabubudol sa krus ng Kalbaryo para ang gawain ng kaaway ay hindi makapanaig sa lugar na ito. Para ang gawain ng kaaway ay hindi mamayani sa amin, bagkus ang inyong plano, magandang plano ang mangyari po sa amin. Ama, sa ngalan ng Panginoong Jesucristo, ito po itinadalangin namin. Kasama po ang nagbo-vlog, pagpalaan niyo po ang kanyang buhay. Kasama po ang nag-sponsor ng tahanang ito. Amin pong dalangin, Ama naming nasa langit, kayo po nawa ang maghahari sa puso, buhay ng bawat isa sa amin. Anumang gawain ng kaaway, itinataboy namin sa ngalan ni Jesus. Ito po ang aming dalangin. Ang lahat po ay magsabi ng Amen. Amen. Salamat po. At meron po tayong konting pagkain, merienda. Tara po. Kain na muna tayo. Nga, ayan po mga kalib, busog na po ang lahat. At masaya po pala pag may groundbreaking kaso walang capsule. Maraming salamat sa Lord. Salamat. Nandito pa para si this guy. Mabuhay ka na si Ralvin. Salamat pa nga niya po. Siyempre, kahit maliit na bagay o malaki man na bagay, dapat natin ipagpasalamat sa Panginoon. Dahil ang Panginoon ay hindi nagkukulang sa atin. Lahat ng pangangailangan natin, binibigay ng Panginoon. Kaya sobra akong nagpapasalamat sa Lord Sir Alvin. Talagang
sobrang ang puso ko, Sir Alvin, nag-uumapaw dahil hindi ko akalain, Sir Alvin, may ganito pala na nangyayari. Sa mga vlog-vlog, Sir Alvin, napapanood ko po yan sa mga itong sila iba na po, Sir Alvin, na paggawa ganyan. May mga groundbreaking. Ako nga, ngayon ko lang din yan na Opo, Sir Alvin, akala ako sa ribbon cutting, excited Pero sa iba, may mga capsule. Alam mo yung Anong capsule? capsule? Iniinom, Sir Alvin, itong gamot. Time capsule. Ano yan, Sir Alvin? Ang magandang i-time capsule, ikaw na lang ang magpa-time capsule. Tatabunan! Ay, ayaw ko, Sir Alvin. Masaya ako, Sir Alvin. Joke mo lang yun. Maraming salamat po pala. Ninong at Ninang sa biyaya talaga pong ito, hindi namin akalain. Sobrang blessed na blessed po kaming lahat sa blessing na ito. Kaya thank you God talaga sa biyaya. Talagang ang Panginoon ay napakabuti sa ating lahat. Talagang blessed na blessed kami, Sir Alvin. Maraming salamat po sa inyo, kala Ma'am Mena, and kala Ninong at Ninang, kasi kayo po ang ginamit ng Lord para sa aming buhay. Kaya thankful po ako sa mga bagay-bagay, Sir Alvin. Kaya maraming salamat po sa biyaya. Magandahon pati itatago sa akin na din to, Sir Alvin. Dito mo nakata yan, display. Dito muna. Kala ko sa akin, ido-uwi ko na sa bahay. Di ba pag ang alam ko yan, yung mga pinapagawang building, sa labas may nakalagay, ganyan. Ganyan, Sir Alvin. Ay, di itatapal ko na lang doon. Ay, makikita na mga tibay ka talaga, magaling. Pag Sir Alvin, maganda itong magamit, pwede itapal pag may butas. Di na yung bagay pag natapos na yung bahay mo. Oo, dapat bawal sa na itapal. Sa kwarto na lang, Sir Alvin. Maraming salamat po talaga sa Panginoon. Maraming salamat po, Sir Alvin, sa merienda. Grabe, maraming salamat. Grabe yung blessing, talagang powerful talaga si Lord, Opo, amen. Maraming salamat sa mga trabador, Sir Alvin. Salamat talaga kay Ninong at Ninang, may trabaho po si Cedric. Pakita mo, Sir Alvin, ang ginagawa. Magpasok ka. Mapunta na kami. Mapunta na kami. Salamat, Sir Alvin. God bless po. Salamat kina Ninang at Ninong. At Ninang, sobrang nawa ay ibus po sa inyo ang biyaya ng Lord at ang pag-iingat. Salamat po. Nawa i-well ng Lord na magkita-kita po tayo ulit. Miss ko na po kayo. Gusto ko na po kayong yakapin. Malunghok pati sinda, Sir Alvin. Kaya maraming salamat po kay Ninong at Ninang. God bless po sa ating lahat. Excited kami, Sir Alvin, sa ribbon cutting. Sana maging maayos po, Sir Alvin, ang pagtrabaho. Tuloy lang tayo sa Panginoon. God bless. More blessing to come. Dami, grabe ang blessing. Grabe ang blessing sa atin ng Lord. Sir Alvin, talagang kay buti-buti ng Panginoon. May kanta baga ito, Sir Alvin. Walang katulad ang Panginoon. Salamat po talaga sa Lord. Mamaya, Sir Alvin, may prayer meeting kami sa pastor po. Kasama ka din ulit. Very good. Masama po ako. Yun po baga sa Sir Alvin ang ito, New Year's resolution. Yan, na maging mas magiging mapalapit sa Panginoon sa mga gawain po, Sir Alvin. Salamat po, nag-uulan na ng blessing. Salamat. Palaging malalapitan nyo, walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busil
Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, sama ko po si magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting kaibigan nyo. Hindi magsasawa, palagi nyo makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayaw mga Kalingap, tumulong po and today po mga Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya.